hindi lahat pwede ang no implant rhinoplasty. What's up guys? Doc Freddy here, your favorite cosmetic surgeon in Dasma, Cavite. Bago na yung tagline, no? Dami kasi nagtatanong kung saan yung location ko. So, siguro isama na natin sa intro natin. Okay. So, habang nag-aantay sa Halloween event, sige, sagutin natin yung isa sa mga most common questions na nare-receive ko sa channel, pati sa clinic page. Laging nire-refer sa akin ng mga page admin sa akin, no? Okay, so ito na, alam na natin, marami tayong inquiries about no implant rhinoplasty. So, for the sake of more correct information, uulitin natin yung mga anong ibig sabihin, anong mga kailangan malaman, saka kung pwede ba sa inyo o hindi. Okay? So, una, i-define ulit natin what is no implant rhinoplasty. So, surgical technique pa rin siya, hindi siya non-surgical. Okay? Huwag kayo malilito. So, no implant, open surgery pa rin yung technique ko. Ewan ko sa ibang doctors, pero sa akin open surgery kasi kasama yung hip-plasty tsaka yung talarplasty. No? Hip-plasty, may video niyan. Alam niyo na dapat na ang hip-plasty, both ginagawa ko is hip defatting tsaka yung ear cartilage support graft para sa tip. No? So, yun. Tapos si talarplasty, yung dalawa na rin ginagawa ko niyan. Dati magkahiwalay eh. Pero ngayon, basta sinabing talarplasty, kasama na dyan kung kailangan mag-trim, alar-based trimming, so to narrow the alars kung malapad, tsaka yung alar lift para makorek yung alar overhang. No? So yan, ito yung overhang. Yes, kung meron na may ipapakorek yung overhang. No? Masaya na ako sa ilong ko, so huwag nyo na akong kulitin, tsaka wala akong oras for the recovery period. As I always say, ang recovery ng rhinoplasty is medyo demanding. Demanding siya. No? Kaming mga cosmetic surgeons nasa fast-paced at high-stress schedules kami. No? May ibang surgeons, buwan na, everyday, ilang procedures, tapos buwan na ang nakaschedule. No? Ako, at the very least, one major procedure per day. No? Para relax tayo, bigay ko yung buong attention sa patient mula simula hanggang sa makauwi yung patient. Hanggang sa bago matulog. Diba? Sini-check ko yung patient. Kaya nagpapa-update. Okay, so alam na natin yung no implant rhinoplasty. Ngayon, ano ba ang mga type ng ilong na pwede at hindi pwede? Okay. Number one, kung mag-i-inquire kayo, Doc, gusto ko ng ganito kasi may nakita kayong nagawa ko, na gano'n na ilong, nagustuhan nyo yung result. Okay. Lagi ko yan ina-explain, no? Hindi lahat ng mga nose shape or nose type pwede ang no implant rhinoplasty. No? Sasabihin ko rin kung bakit, saka kung ano-ano ba yung mga ilong na yun, saka kung ano yung pwedeng ito. Okay? So, unahin na lang natin sa mga hindi pwede. Okay? So, number one, kung revision case na kayo, hindi na pwede. I-explain ko mamaya kung bakit. No? Pero, may video rin ako niyan, yung revision rhinoplasty. And-explain ko doon kung ano yung mga nangyayari sa ilong. Non-surgical man yung ginawa, no? Threads, fillers, yung mga bawal na oil injection, no? Saka yung surgical, syempre. So, na-explain ko na doon eh. Hindi ko na uulitin dito. So, please, panoorin nyo yun kasi mas kompleto doon. No? Panoorin nyo yung mga video. Okay, since alam niyo na kung ano yung revision rhinoplasty, paano naman kung virgin case? Kung virgin case, pero kung yung nose tip
ay very bulbous or very fatty. Tsaka kung masyado malapad yung alars, yan. Tapos, pangatlo is kung short yung columella, no? Minsan may mga patient na walang columella, ganyan, kababayan. So, hindi ko ina-advise i-proceed sa no implant rhinoplasty. Bakit? Yung revision, tsaka yung tatlong yun na sinabi ko kanina, very, very high chance na mag-Pinocchio nose. Ano ang Pinocchio nose? Humihila yung nose tip, ganun. Bakit? Kasi pag revision or pag makakapal yung mga dito, ganyan, malakas hilain ng mga fibers tsaka ng mga structure sa ilalim ng bridge, no? Pag ni-release ko na dito yung mga ligament tsaka attachment, hihilain na yan. Hihilain na niya ng doon. Kaya gumaganon yung nose tip, no? Kahit na may ear cartilage pa yan, yung ear cartilage natin is pang-support lang naman yun. Pero wala akong material to reposition masyado yung nose tip, no? May mga ilong talagang ganon, wala tayong magagawa, no? Tatanungin nyo, Dok, bakit nagawa mo sa kanya? Bakit sa akin hindi pwede? Ganon nga yun, may mga certain noses, nose shape, at kung revision case, hindi ko talaga i-answer ang no implant rhinoplasty, no? Kasi pag pinilit natin, magpipinocchio, hindi talaga maganda yung appearance, no? Ganito, parang ganito. Ganyan yung appearance ng Pinocchio result, no? So, pag in-advise sa inyo, hindi po pwede ang no implant rhinoplasty. Okay? Nasa sa inyo na yung risk. Siyempre yung decision nasa inyo pa rin. Pero, sinasabi lang namin based on my own experience, no? Siyempre, bago pa kami graduate, hundreds na mga kaso na dinaanan namin. Nung nag-start ako ng aking sariling practice, pati yung mga sa mga colleagues, siyempre, nagtutulungan kami, nagtuturuan, ganyan. Alam na namin sa mga certain nose shapes kung ano yung possible na maging outcome o possible na maging mga resulta. Ganun yun, no? So sana maniwala naman kayo sa amin. Ayaw nyo maniwala, gusto nyo pilitin, then by all means, pwede tayo mag-proceed. No implant rhinoplasty. Kahit na revision pa yan, kahit bulbous pa yung tip mo, basta gusto ko na iintindihan nyo na yung possible outcome nun. So pag nagkaganon, wala akong implant to support para makorek yung yung position ng nose tip, hanggang ganon lang talaga, no? Kaya pag ganyan na yung nose case, sinasuggest ko mag-Gore-Tex rhinoplasty na. Okay? Huwag na rin nating ipilit ang silicone rhinoplasty. Huwag na rin nating ipilit yung non-surgical ulit, no? Huwag na yun. So kung sakali na pinili niyo pa rin, no implant rhinoplasty kahit hindi recommended, edi okay lang, sige. Alam niyo naman yan na ginagawa ko yung lahat ng aking makakaya, no? Alam niyo naman yan eh. Papahirapan niyo lang siguro ako, no? Pero yun yung katotohanan doon, no? Siyempre, kung yun yung gusto ng patient, okay, sige. Pero alam ko, sinasabi ko na rin na mahihirapan ako, huwag tayong mag-e-expect. Okay? Ngayon, kunyari, alam ko kung ano yung mga possible na maging resulta, alam ko yung magiging kaso, so yan, sinuggest ko, dapat Gore-Tex ka, pinili nyo Gore-Tex. Yun, at least nagpe-predict ko. Meron akong freedom and peace to do the rhinoplasty at maging maayos yung maging resulta, no? Sadyang merong mga nose cases na talaga na mahirap na talaga, no? Meron yung mga sobrang kapal na ng skin, meron yung mga ang dami ng peklat sa loob, no? Usually nakukuha yun sa previous threads or sa previous silicones or previous Gore-Tex, no? Kaya may mga protocol ako kung ano na yung
suggested na gagawin next. Okay? Depende rin kasi sa goal ninyo eh. Pero pag revision case or pag masyadong bulbous, masyadong malapat, in reality, hindi tayo pwede maging ambitious. No? Kung ganun talaga yung ilong, medyo malaki or revision case na talaga, mahirap talaga i-reshape na super ganda, super tulis, super sharp. No? So, ganun yun ha. Lalo na pag revision, mas matagal ang healing. Mas malaki ang swelling. No? Yan yung nakakabaliw na stage. Pero matagal kasi. Pero kailangan nyo maintindihan bago kayo sumubo sa ganitong klaseng enhancement procedures. Kasi matagal talaga at mabigat ang demand ng recovery. Okay? Ano naman yung mga ilong na mga pwede? Siyempre, virgin cases, may magagawa pa ako dyan. No? Tapos hindi virgin case na hindi masyadong bulbous. Ito, rounded, medyo bulbous na rin to. Pero ito, kahit papano, pwede pa itong payagan na no implant rhinoplasty. Ito, makapal, malapad, pero pwede pa itong payagan. Pero, huwag nyo nang pakialaman yung ilong ko, no? Ilong to ng family, so ayokong galawin na kasi happy na ako sa shape. No? Pag pinagawa ko pa, baka naman sumobrang gwapo. Stop it. Get some help. Peace. Love you. Ayun nga guys. Yun lang naman. Simpleng reminders lang kasi ang dami ko ng inquiries na ganyan yung nangyayari. No? Kung sakasakali lang, depende na yan sa no shape ninyo, pero hindi lahat pwede ang no implant rhinoplasty. Okay? Tinuruan ko yung mga admins para maging magaling sila sa evaluation. May proper views ng pictures na kukuha na namin at proper evaluation. No? So, tanong nyo kung anong views para ma-send. Okay? Para kasama dito, say hello. Wow! Si nag-stand siya as si Megan. No? Wala na yung wig niya eh. Nilagay niya dun sa pumpkin niya. So at least ngayon, nag-behave kayo, hindi tayo masyadong inistorbo. Pero yun. So far, hanggang doon na muna. Sa sunod na mga kung marami akong concerning inquiries na para mas ma-educate natin ang mga Gagays family. Okay? So, see you ulit sa next video.